Ayan, gagi. Ang sarap sa paa. Ito na. The moment of truth. Nope. At yun na nga mga herb. Kamusta kayo? So, April 14. Ayan. So, nagkameron tayo ng pagkakataon para mag-vlog kasi Holy Week. Huwebes Santo ngayon, araw. So, ayun. Nakita niyo sa thumbnail natin na meron tayong isang malupit na sapatos na isa sa mga pinagkakaguluhan ngayon. Lalong-lalo na sa mga player dyan. Mga basketball player. So, ayun. So, bagong lahat, nasan nga ba yun? So, sa labas, pakita ko sa inyo. Ayun. So, nakita nyo sa title natin, sa thumbnail natin, ito na nga ang ating i-unbox for today's video, for today's vlog. Ayan. Tatlong kulay ito mga herb. So, wala nang patumpik-tumpik pa. Rekta na agad tayo sa ating i-unbox. Okay? So, ayun. Kamusta? Kamusta? So, magbablog na muli si Herb. Ayan, magpapakita sa inyo ng mga solidong sapatos. Tamang-tama ngayon kasi sobrang hype or sobrang lakas ng bentahan ng basketball shoes. Grabe. Yung tipong nagkakaubos na ng stocks. Bukod sa nagkakaubos na ng stocks, yun nga, sobrang dami nag-a-avail ngayon. Ang dami na nagagalit sa atin kasi hindi na natin napapaship ng tama or ng tamang araw kasi nga sobrang delay ng stocks natin. At syempre sa sobrang dami rin na nag-o-order ay hindi natin masikaso at ma-replyan yung mga inquiries nila. So pagpasensahan nyo na lamang. Mabalik tayo, meron tayo dito nga Puma Lamelo 1. Ito na nga siya, tatlong kulay ito mga Earth. Grabe. So dumating to ay ano ba nga, 14 ng mga 12, April 12. So dumating to, surpresa lang, pasupresa lang ng mga supplier natin na pagdating nito. Kasi wala tayong kaalam-alam talaga. So, inaasahan nga natin dumating agad yung yung colorway na Ricky Morty ba yun? Hindi ko sure. Basta yung magkaiba. Kaya marami naghahanap noon, tsaka yung violet. Yung mga naghahanap noon, siguro mga 7 days to 10 days bago magdatingan yung mga ganong colorway. So, asahan natin, gugulatin na lang tayo ng mga supplier natin na meron ng mga stocks na ganong colorway. I-unbox na natin itong tatlong kulay ng sapatos ni Lamelo Ball. Ayan, ang pinakaunang signature shoes niya. Okay? Yun. May intro pa ako? Huwag na ako mag-intro. Rekta na agad. So, unang i-unbox para sa inyo mga herb. Ito yung black and red colorway. Pakita ko sa inyo ha. Pero bago lahat pala, papakita muna sa inyo ang details ng box na to. Ayan. Meron siya nakalagay dito na 1 Melo. So, ganyan yung style ng box niya. Meron siyang bilog dito. Parang may transparent ang tawag dito. Parang plastic. And so, kita mo yung sapatos dito. Kung wala lang yung tissue paper na dito. Alright? So, ang style ng box niya, parang siyang kandila. Ano? So, lalong-lalo na itong isa. Itong red. Alam kong inabangan nyo itong herb. Parang kandila yung datingan niya mga herb. No? Imagine niyo. Tama ba? Walay. So, ayun. Nakabalik tayo. Ito yung details ng box na ito mga herb. So, ayan. Meron siyang nakalagay dito na MB1. Tsaka yung colorway niya. Siyempre. Ayan. Black and red. Puma Black Red Blast. Alright. Size 44 itong hawak ko. Kaiba yung sizing ng ng Puma. Nangunguna yung UK size. So, size 10 to sa US. Sa UK naman is 9.5 at sa Euro ay 44. Saktong-sakto, size 10 to. So, magbibigay ako sa inyo or magpapakita ng on-fit nito sa akin. Okay? At isa-sound check natin. Alright, let's go! At yun na nga, agad-agad, binuksan na nga ni Earth ang colorway nito. Napakaganda. So, unang tingin, anong reaction nga ba nang makakita na ito? So, ayun, para siyang bulaklak ang dating yan. Grabe. Kakaiba ang dating yan, no? So, ganyan yung style niya. Ang nagpaganda sa kanya, ang nagpangat sa kanya is yung parang bulaklak na style dito. Ayan. So, ito yung black and red. Pakita ko sa inyo ng maayos. At yun na nga mga herb, ano ba yan? May mga
Ayun. May pa-montage pa tayo mga Earth. Grabe. Ang init ng unang colorway natin. Black and red. Nag-aapoy yung mga design niya dito. Sa upper part niya mga Earth. Nakita niyo naman yung details. Grabe talaga, no? So, wala tayong ano dito. Against the lights eh. Teka. Against the lights. Ayun. Nakakuha din tayo magandang angulo. At yun na nga. Nakita nyo na nga sa anggulong are. Ayan. Napaganda ho. So, makikita natin ang details na ito dito sa tongue. Sa tongue. Basta nasabi ko, 1 of 1 ba yun? 1 of 1. Pagpasensya nyo na mga pinagsasabi ko, ngayon lang wala ako nakapag-vlog. So, bano na naman tayo sa video ito. So, ayan, meron siyang logo dito. Ito yung logo ni Lamelo. Kung hindi ako nagkakamali, parang may paibon siya dito sa palm niya. At syempre, may nakasulat siya dito, not from here. Not from there? Not from here. Alright. Meron siyang nakasulat dito, not from here. Ayan, magkabilang side. At syempre, magkabilang side din yung mga logo niya. Ayan, syempre. 1 of 1. 1 of 1. At syempre, sa back part or heel part nga, meron siya dito, Lamelo. Alright. Lamelo. Hindi pala, Melo lang nakalagay. Ano ba? Ayun, nadali mo. Batang bata. Lamelo at pusang natalo. Kayo, pusa ba yan or aso? Malamang pukin ang ina niya. Ayun, sino yung outsole niya? Ayun, meron siya nakasulat dito kung rare. So, hindi masyadong halata kasi black and red nga. Black yung outsole niya. Jelly siya. So, ibig sabihin, ito yung nagpapakapit or nagpapatunog, nagpapaganda ng traction niya. Napakasulido na ito. Alam mo talaga, yung daming ano sa sapatos. Okay, gusto na natin yung black and blue. Alright, let's go. At, aray, hawak ko na ang aking isa sa mga bagong sapatos din eh. Galing nga pala, aray. Yan, may-mention ko na. Are hong mga pinapakita ko sapatos na are ay galing ho sa Earth Kicks. Ayan na ho ang logo. Alam ko kilala nyo yan kasi once na mag-avail kayo, meron kayong libreng sticker. Hindi lang yan, meron pa kayong libreng medyas. Nike push-ups, high and mid, mamimili ka. Are, siyempre pare-pares lang ho ng box yan. Ayun, ang logo nga pala ng Puma yung nadine sa may gilid na are. Bakit ako yung nagiging batagin? Ayun na ho, may nakasulat pala din sa gilid, hindi ko napakita. Not from here din, nakasulat dito. At siyempre yung logo ng Puma. Ayan, dito sa box, logo ni Lamelo. So, hindi ko napakita nga ito. So, ayan, mabalik tayo din yung black and blue colorway. Alright. Ito yung isa sa mga mabenta bukod dun sa red. Diba? Kasi may mga nakikita nga ako nitong unboxing kadalasan nito. So, posible isa sa mga OG na colorway ito, no? So, ayan. Grabe yung details. Sheesh! Pamuntage muna tayo. Putang. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste me, you can fucking try me. Ngayon po may pa-alcohol pa. Kaya nga patulad din ng nauna nating pair. Patulad ng black and red. Yung kulay lang niya pinagkaiba talaga. Wala namang special sa bawat colorway. So inaabangan talaga natin yung magkaiba. Rick and Morty ba yun? Rick and Morty. Alright, shoutout sa Earth Kicks at syempre sa owner. Napaka-pogi mo. Shoutout sa iyo. Bago pa tayo magkanda utalan dito, ay i-unbox na rin ho natin ang ating pinaka-last pair. Alright, ito rin naman box at syempre ito na ho, na ilaw, grabe. Sa unang tingin, nakala mo yung red pero hindi pala, para siyang may pagka-infrared yung datingan. Medyo nag-red orange. Ayun no, lang yan, grabe yung pogi. Oh shit. Alcohol ang nagdala sa mga pares natin dito ng mga Lamelo. Ayan na ho, kompleto na ho. Pwede na ho umalis. Ayan.
nadali na ng orange colorway. Kita ka sa court. Kaya naman sobrang benta nitong isang ito talagang kalain mo para kang nailaw din Angas ayaw gagawa tayo ng thumbnail. Alright, sakto pala pang thumbnail iyaw nadalay batang bata. Yan, nice na ba? Dapat tayo kita. Iyaw. Nice na ka? 1, ready na? 1, 2, 3. Bye, teka, hindi matatapos itong basurang video ito kung hindi on fake or hindi magsa-sound check or herb check. Yo! Nadalay batang bata. Anong size kaya ito? Size 10. Ayan, sa mga mag-a-avail pala nito, mas maganda magano kaya one size up. Kasi yung design ng sapatos nito medyo pointed. Ayan. Pansin nyo ba? Parang patusok yung design ng sapatos nito. Halimbawa size 10 ka, so mas magandang mag one size up ka. At least mga size 11 para hindi sagad sa inyo katulad sa akin. Size 10 ako, so nangyari sagad sa akin. Nafe-feel ko yung shape ng sapatos dito sa may bandang toe. Ayan, so sagad siya. So mas maganda mag one size up. So tingin ko 11 ako dito. Nagagi, ang sarap sa paa. Grabe, solid itong black red. Nakita nyo naman at nadinig. Sobrang lakas ng tunog niya mga. Dati pinoproblema lang namin mga online seller yung mga actual figures. So ngayon dapat meron na rin pa sound check. No? Kaway-kaway sa mga seller dyan na na-stress sa pa-sound check, di ba? Pero ganun talaga. Alright, let's go. Yan na. Ito yung dati nga sa akin. At yun. Next na natin yung red. Tama-tama na. Ito na nga yung orange. Check na natin kung makapit nga ba't matunog din. Katulad lang na una nating dalawang pair. So ito na. Hiningal na ako. Pinagpapawisan na ako sa lintik ng ito. Let's go! Tama-tama na at baka maubos ang battery. Ayun, napatunayan ko na kasi inyo itong tatlong itaw na makapit ho. Wari ko na may mapapabili na kayo nito. So naulit ko nga sa inyo kanina na medyo maliit yung sukat ng ating lamelo. Kasi nga yung design niya is ganyan, parang pointed siya. Ayan, so ganyan yung style niya. Pero hindi naman siya katulad ng Kobe na literal talagang maliit ang sukat kasi makapal yung padding. Ito kasi manipis lang. Manipis lang. Regular na pads lang yung nakalagay sa kanya. Ayan. So, ayun, mas maganda na mag one size up kayo talaga. Pero itong sinukat kong to is size 12 nga to eh. Ayan, pero goods na rin naman sa akin ito kung sakali. Pero kung sakaling gagamit talaga ako nito, maganda nga at least one size up lang. Ayan, kung 10 ako, edi mag-11 lang ako. Paswerte ka kasi umabot ka sa part ng video na to. Kasi meron tayong announcement. Ayan, may announcement tayo. Meron tayong pag-giveaway mga herb. Ayan, so ang ating mechanics ay nadyan sa may tawag dito, nasa Facebook page. So ngayon, para mapuntahan yung ating Facebook page, di-search nyo sa Facebook. Hindi, nadyan sa nadyan sa description yung mga link. Ililink ko dyan yung mga social media natin at syempre yung Facebook page kasi nadyan yung mechanics ng ating pag-giveaway. So ano nga ba ang ating posibleng mapalanunan? So ang ating mapapalanunan dito, ano pa nga ba? Ito sapatos, basketball shoes, mga herb. Ayan, kung gusto mo nito, kung anong gusto mong sapatos, mapa Kobe, Yanis, pwede. Pipili ka ng design. Yung sa mapipili ko, ikaw mismo pipili ng design at syempre yung size mo. Grabe. Solid yun oh. Kung gusto mo itong lamelo,
Pwede. Anong size mo? Sige, sa'yo na to. Ayun. So, ganun lang kasimple. So, mapipili ka mga herb. Ayan. So, ikaw, ang pipili. Ikaw din pipili kung anong gusto mo sa paros. Okay? Maswerte ka, umabot ka dito sa may bandang last part ng video natin. Kasi meron tayo pag-giveaway. So, ganun lang kasimple mga herb. Bisitahin nyo lang ating Facebook. So, ayan. Sana nagustuhan nyo ang ating magulong unboxing or sound check, herb check ng ating lamelo ball dito. So, hindi ko na papahabain pa tong video nito. At i-edit ko pa to, mag-asikas pa tayo ng mga orders. Alright? So, kita-kita na lang tayo sa next vlog. Hindi ko masabi. Basta pag may free time tayo katulad nitong Holy Week. So, ayun. Nagka-time tayo dahil dito sa holiday na to. Siguro Pasko na. Hindi, joke lang. So, ayun. Tama na. Ako'y babarik ka. Let's go. Maraming salamat.